Tara mga ka-adventure at ako'y inyong samahan. This time naman mga ka-adventure, dadayo tayo dito sa may Bulusan, Dagupan upang tikman ang pinagmamalaki nilang inihaw na balot at saka cheesy burger. Sino nga mga ka-adventure, nakarating na rin po tayo dito sa may Bulusan, Dagupan, dito sa may Yan's Takoyaki at Merienda at Grilled Balot by Clover Corner. Tawang-tama yung pagdating natin dito mga ka-adventure at nagpre-prepare na po sila ng kanilang mga paninda. Ngayon kasi yung araw ng kanilang opening mga ka-adventure. At kakaiba nga yung pag-prepare nila ng inihaw na balot dito mga ka-adventure. Tinatanggal nila dun sa mismong shell mga ka-adventure at nilalagay nila dyan sa may bilog na hulmaan. At ito na nga mga ka-adventure, nilalagyan na nila ng kanilang special chili sauce or chili oil. Abay walang tapon mga ka-adventure, lahat ng sabaw sumama. At pag uti umusok ng mga ka-adventure, saka naman nila tatakpan. At habang inaantay nga nating maluto yung balot mga ka-adventure, nag-order na rin tayo dito ng cheesy overload sandwich burger. Bukod sa mayonnaise at ketchup mga ka-adventure, mayroon po silang sariling timpla ng sauce dito. At yan ang mga ka-adventure, nilalagyan na nila ng cheese. Ayun ang mga ka-adventure, umaapaw ang cheese mga ka-adventure. Sa wakas mga ka-adventure, luto na rin po yung in-order nating inihaw na balot. Napakasulit din dito mga ka-adventure ang kanilang overload cheesy burger. Ang laki nito mga ka-adventure, sa laki niya mga ka-adventure, hindi na magkasya sa may styro. Abay natatakam na naman ako mga ka-adventure, kaya naman hindi na natin patatagalin yan. Tikman na natin mga ka-adventure. Abay oversize ata to mga ka-adventure. Unang kagat, cheese agad. So yun ang mga ka-adventure, kakagat na naman po tayo. At isa pa, kagat na naman. Ay, mapapasana all ka na lang eh. Sana all. So yun ang mga ka-adventure, nilagay na nila sa styro cup yung order namin. At i-shoutout nga rin natin pala yung mga iba nilang mga customer dito. Shoutout po sa inyo ate kuya. Bukod sa inihaw na balot mga ka-adventure at cheesy burger, marami din po tayo pagpipili ang mga merienda dito sa may Yan's Takoyaki at Merienda. Bukod sa napakasarap mga ka-adventure, ay murang-mura yung kanilang mga binta. At ito na nga mga ka-adventure, titikman na po natin ang kanilang pinagmamalaki inihaw na balot dito sa may Bulusan. Mga ka-adventure, ako'y naglalaway na. Ayun o mga ka-adventure, binuhusan pa natin ng suka yan. Ayan, tusukin na natin ng stick sabay subo. At syempre, higupin na rin natin yung kanyang sabaw. Naku mga ka-adventure, napakasarap naman ito. Ang sarap ng chili oil nila dito, tsaka yung suka. Nabis talaga ng kapartner ng balot. Madali lang mahanap tong pwesto nila mga ka-adventure. Likodan lang po sila ng Bulusan Elementary School. Malapit lang po siya sa may arko ng Barangay Mangin. At dito nga dumadaan yung mga jeep na biyahing Tambak, Bulusan at tsaka Salisay. Ano pa nga bang inaantay nyo mga ka-adventure? Punta na po kayo dito sa may Bulusan, Dagupan para matikman nyo na rin kanilang mga bintang cheesy overload sandwich at saka pinagmamalking inihaw na balot. Balot naman.